Welcome back mga kapotpot sa ating channel. Sa video ito, unboxing at review ang gagawin natin. Eto, simulan na natin. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa isang toolkit na mabibili mo ng buo sa internet. Siguro, napag-window shopping na kayo ng ganitong tools sa Lazada o kaya sa Shopee. O kaya naman, ay nagsisimula na mga kolekta ng mga tools sa pagbubuting-ting ng inyong bisikleta. Well, ito na nga, ang ating 18-in-1 toolkit. At syempre, ilalagay natin sa description ng link kung sakaling maibigan niyong bumili din. Sa halagang 3,200 pesos ay nakabili na tayo ng toolkit na makakatulong sa ating hobby na pag-aayos ng bisikleta. Hindi naman required na lahat tayo ay magkaroon ng ganito, pero kung sakaling gusto mong subukan ng pagbubuting-ting ng bike at kaya naman ang pitakas ang isang bagsakan para mabili ito, edi mainam. Pero tulad ko nagsimula sa paisa-isang bili ng tools para sa aking bisikleta hobby, sa paglipas ng taon, magkakaroon ka din ng halos kompletong gamit para sa iyong home-based na talyer. Sige, eto, ating isa-isahin ang laman ng toolkit na ito. At sa huli, ikukumpara natin kung sulit ba bumili ng isang toolkit o bumili na lang ng patingi-tingi. Ito na ang ating unboxing ng Bikehand 18-in-1 toolkit. Dito, iisa-isahin natin ang laman ng aking nabili. Kung saan siya ginagamit, ipapakita ko din para malaman ninyo kung anong kahalagahan ng meron kang kompletong tools para sa bisikleta. So, kitang-kita naman, napakaraming laman ng aking toolkit. Halos kumpleto na nga siya kung tatanungin. Ang wala lang dito yung ating ginagamit para mapag-bleed ng ating preno. Eto, unang-una, ang ating chain cutter. Ginagamit to para magdagdag o magbawas ng length ng kadena. Sa unang hawak ko pa lang, kitang-kita ko na matibay ang chain cutter na ito. Tiyak na maaasahan. Sunod naman itong ating screwdriver. So, nakikita nyo dalawa, mayroong positive tsaka negative. Sunod, ito naman yung 8mm na ating hex wrench. Ito naman yung ating crank tensioner. Kadalasan yan sa mga Shimano na crank arm ginagamit. Ito naman pangontra kapag hinihigpitan natin yung bolt ng ating chainring. Ito naman yung pantanggal ng ating gulong o tire lever. At syempre may set din to mga hex key mula sa 2.5 hanggang sa 6mm. Ito naman yung partner ng ating crank puller. Pwede din itong gamitin pang higpit ng inyong mga pedal. Sunod naman itong chain whip. Ginagamit to para kontrahin yung cogs kapag tatanggalin mo siya. Ito naman yung Torx key. Kadalasan yung ginagamit sa mga rotors kapag ka-torx ang kanyang bolt na ginamit. Flat spanner naman para sa ating mga hubs. Napansin ko dito, matibay yung pagkakagawa niya kaysa dati kong ginagamit. Ito naman ang ating bottom bracket wrench. Ginagamit yan para higpitan o kaya luwagan ang ating bottom bracket. Ito naman ang ating cog remover, pantanggal ng cogs. Ito naman yung pantanggal natin ng Octalink o kaya ng silk cartridge na bottom bracket. Sunod naman ang ating crank puller. Ito yung ginagamit natin para matanggal yung mga square tapered na crankset. Ito naman yung ating spoke wrench para sa spokes ng ating wheelset. Ang pinakahuli, may kasama siyang patch kit. So kompleto siya ng mga patch, yung pangkuskus ng interior at saka glue. At heto, ipapakita ko naman yung mga naipon kong gamit sa mga nakalipas na panahon. Sa maniwalat kayo sa hindi, lahat ng yan halos kapresyo lang nung 18-in-1 na bike kit na aking nabili.
Kung ako ang tatanungin, bibili ba ako ng toolkit o magtitingi-tingin na lang hanggang sa maipon? Well, nasa inyo naman yan. Gaya ng sabi ko kanina, kung kaya mo ng isang bagsakan ng ganung presyo. Kung ikukumpara mo sa bike upgrade, halimbawa, ang wheelset ay halos lalagpas ng 3,200 at kung balak mo talaga matuto magmekaniko ng bisikleta, aba, mukhang eto na ang sagot sa hanap mo. Para sa akin, masaya ako na nabili ko ito kasi hindi lang naman sa akin muntin talaga magagamit ito. Maaari ko rin madala kapag kami ay may mga long ride, lalo na pagka nabiyahe kami ng gabi at wala na mga bukas sa bike shop. Ingat sa pagpadyak. Salamat sa panonood.